clock ng 5K followers at sa 16K minutes of views. Sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, iingatan kaya ng katagan ng Team Power Hawks. Ang Team Power Hawks handa din tumulong sa mga kapos para isang tawag lang nandiyan ang Natea, ang ating mahal na Team Power Hawks. Ang namunong Nestor Pascual, Reni Boy Mayo, Omeng Solomon, Bernard Ocan, Renato Lula, Amor Power, Shereo, Oro Anita, Villa Rosa, Edna Maron, Inday, Jump Vlog, Stephanie, Nicolas, Lapasan. Silang lahat ay mga saan, silang mga members ay endong makipag-agbabad sa ibang team upang makakipag tulungan sa pag-unlock na 5K followers at sa 60K minutes views. Para sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, iingatan kaya nakatagan ang Team Power Hawks. Ang Team Power Hawks handa din tumulong sa mga kapos. Talag isang tawag lang nandiyan ang Power Hawks. Ganyan kung mahal ang Team Power Hawks. Pa sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, iingatan kaya nakatagan ang Team Power Hawks. Sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, ingatan kaya nakatagan ng Team Power Hawks. Power Hawks handa din ang aking mahal na Team Power Hawks, ang mga mumunod Nestor Pascual, Reni Boy Mayo, Omeng Solomon, Bernard Ocon, Renato Lula ng Amor Power, Shereo, Oro Anita, Villa Rosa, Edna Maron, Inday, Jam Vlog, Stephanie, Nicolas, Labasan. Silang lahat at ay maasahan, silang mga members ay handang makipag-akbaban sa ibang team upang makipagtulungan sa pag-unlock ng 5K followers at sa 60K minutes views. Pa sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, iiingnan kaya ng katagan ng Team Power Hawks. Ang Team Power Hawks handa din tumulong sa mga kapos. Palag isang tawag lang nandiyan, Power Hawks. Ganyan kung magmahal ang Team Power Hawks. Pa sa lupa, mata sa langit, pag nasa tamang tao ka, iingatan kaya ng katagan ng Team Power Hawks. Ang Team Power Hawks handa din tumulong sa mga kapos. Palad isang tawag lang nandiyan, ang Power Hawks. Ganyan kung magmahal ang Team Power Hawks. Pa sa lupa, mata sa langit, kapag nasa tamang tao ka, iingatan kaya ng kataga ng Team Power Hawks. Ang aking mahal na Team Power Hawks, ang mga mumunod Nestor Pascual, Reni Boy Mayo, Omeng Solomon, Bernard Ocon, Renato Lula ng Amor Power. Aking mahal na Team Power Hawks, ang namuno Nestor Pascual, Reni Boy Mayo, Omeng Solomon, Bernard Ocon, Renato Lula, Amor Power, Shereo, Anita, Villa Rosa, Edna Maron, Inday, Jam Vlog, Stephanie, Nicolas, Labasan. Silang lahat ay maasahan, silang lahat ay maasahan.
Inaasahan silang mga members ay handang makipag-pagpaban sa ibang team upang tulungan sa pag-unlock ng 5K followers at sa 60K minutes views taas sa lupa, mata sa langit kapag nasa tamang awa. Iingatan kaya ng katagal ang Team Powerhooks. Ang Team Powerhooks ang daging tumulong sa mga kapos para isang tawag lang. Nandyan ang Powerhooks, ganyan kumamahal ang Team Powerhooks. Paasa ang lupa, mata sa langit kapag nasa tamang